Po yung mga alimasag po natin na babae. Ito po yung bakla. Ayan, yan po yung bakla, no, naka-triangle opens. Bakla po yan, pero matataba po yan kapag bakla po yung alimasag. Bakla. Ang per kilo ng ating yellowfin tuna ay 220. Fresh yellowfin tuna. Golden pompano. Ganun pa rin po yung presyo. 130 po sa pakpak, 100 pesos po sa mga backbone. So yan po, nilalatag po ngayon yung mga manok. Kano dito sa ano? Tulingan to? Tulingan? Ito po yung mga tulingan, no, na malalaki. 180? 180 po na per kilo ng kanyang mga tulingan, no, na latag po dito. Ito po ay 50 pesos na kilo, no, ng ating mga tahong. Wala po siya ngayon tinda na mga talaba. Naubos na po, no? Ang tahong lang po ang ating nakita dito. Napakataba po. 50 pesos po na kilo. Sigurado kayo sa laman yan. 50 pesos lang po ang per kilo ng mga tahong. Bali, ang presyo po ay 280, no? Mga big size po, yung nakikita nyo yung hipon na binibenta po nila dito, no? Oh, Maganda po at sariwa, no? Lahatan na to. quality. Alatan, 280. Joke lang. 280 po ang per kilo. So, siya ka na kilo, Lodi? 380 at 360 po yung mga per kilo po dito ng mga pusit. Sa malaki po ito. Shout out, Lodi. I love you too, Lodi. Ay, shout out. Wala na kayo makuha isda. Wala na. Ay, ito po yung paninda po nila, no? Per kilo po ng mga tahong ay 40 pesos. Tapos yung mga alimasag po ay 100 po ang kilo. Alright, so yan po, no, 120 po sa mga per kilo ng kanilang mga tilapiyang Batangas. At ang mga bilong-bilong o chabeta na tinatawag po natin ay 130 na per kilo. Yung mga isdang dorado po natin ay 160 kada kilo. Yan po yung cream dory, no, napakalaki, oh. Ito ay napakasarap na sinigang sa miso o kaya iprito po ninyo ay siguradong mag-e-enjoy po kayo sa inyong uulamin na cream dory. Shout out sa iyo, Lodi. 2 araw ka raw. Tumba. Shoutout sa tropa ko, Tutski. Happy birthday. 20 kada per kilo. Ganda ng gulyasan. Ang ating mga salmon head na ibinebenta po dito ay 120 na per kilo. Dorado. Ayan, laki, oh. Isang piraso na naiwan, Boss Lando. Ano to, bitbit? Sa piraso? Magkano isang piraso? 150 po yung per kilo. Akala ko isang bitbit, 150. So, ayan po, no? 120 po yung per kilo ng gulyasan. Boss, Magkano kilo? 200 lang. 200 pesos sa mga malalaking Alimasag. alimasag natin dito, oh. Good morning, good morning, good morning sa ating pong mga kababayan po na masugid nating mga manonood at mga viewers po natin dito sa Malabon Fish Market. So mag-a-update si Boss Lando Explorer ng kanilang mga panibagong latag ngayon pong araw ng Sabado. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Uy, maglabasan na kayo suko. Update natin yung mga panibagong latag po ngayon ng mga mangga at napakaganda at inilalabas pa lang po sa Tikles. So tingnan natin yung mga presyo, no, ng kanilang bentahan po dito ng manggang hinog. So shout out. Sa asawa ko maganda. Ayun, shout out sa asawa niya maganda. Shout out po at magandang umaga po. Shout out mga Lodi. Mapapanood yan kasi yan. Shout out po. Good morning, good morning. So update natin yung mga latag niyang mangga dito, no? Ang mga presyo ng kanyang mangga ay 100 pesos na per kilo. Mga bagong latag po ng kanyang mga panindang mangga, no? 50 pesos ay nakakabili po. Kalahating kilo. Magaganda yung mga alimasag na ibinebenta po dito na nakabanyera. Ang kilo po ay 120.
So, good morning, good morning. Ito po yung mga alimasag po natin na babae. Ito po yung bakla. Ayan, yan po yung bakla, no? Naka-triangle opens. Bakla po yan, pero matataba po yan kapag bakla po yung alimasag. Bakla, di bakla. Bakla. So, yan po, no? Yung po yung mga nakabanyera na alimasag na sa halagang 120 na per kilo. So, update natin yung mga paninda ni Boss Maeng na mga bangus dagupan. So, yan po yung mga customer niya, no? Na mga namimili ng mga bangus. Daddy, thank you. Yun, no? May pasunod pa, oh. So, dito po yung mga presyuhan ng mga yellowfin, no? Tsaka ng mga bangus dagupan, no? Yung mga 130 po na kada piraso po ng mga bangus. Meron din pong 140 na kada piraso. Ang per kilo ng ating yellowfin tuna ay 220. Fresh yellowfin tuna. Mataas ang yellowfin, mura na to sa 220. 220 na kada kilo. Ang ipon po natin na napakasariwa po, no? Yan, no? Napakaganda po. Ay 280 po ang kada per kilo. Alright, so dito tayo sa bentahan naman po ng mga isdang pompano. Ang pompano po natin dito na per kilo ay 300 pesos. Golden pompano. Lodi, shout out at magandang umaga sa'yo. Ayan, Shout no? out! Bakit good morning, shout out? Umalis. Magkano per kilo? 110 na per kilo ng tilapyang Batangas. Ayan po. Mga customer ka, balik na kayo, dito na ulit ako. Hapon wala ka. 5 days pala ako, Yolando. So tamang linis siya ngayon, no? So shout out at magandang umaga, Lodi. Thank you. Balik na kayo mga suki. So marami po sa ating ngayon ng mga namimili po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. So yung mga presyo ng mga gulay po dito ay meron po tayong 50 pesos na nakada plastic, no? Yan po yung mga bentahan po nila dito ng sibuyas. Ito po yung mga 20 pesos na mabibili po ninyo na mga bawang. Ate, magkano po yung 20 pesos po? Ayun, yun po yung mga kada plastic po na mabibili po ninyo dito, no? So may manok po dito si Ate Dayan. May manok. Walang pakpak. Mayroon. Meron din po silang panindang pakpak, no? Ganun pa rin po yung presyo. 130 po sa pakpak, 100 pesos po sa mga backbone. So yan po, nilalatag po ngayon yung mga manok. Ayan. Okay, salamat po. Shout out at good morning. Ayun, shout out po sa mga sukay nila, no, na mga namimili sa Malabon Fish Market. So dito po yung mga per kilo po ng ating mga tahong ay 50 pesos kada kilo. Tapos yung mga isdang pompano po natin ay 320 na per kilo. Yung po sa kalawang, no, meron din po tayo nakikita sa halagang 180 na kada kilo. Bangus dagupan po, 150 po ang isang piraso. Alright, so yun po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag na isda. So shout out at magandang umaga mga Lodi. Kahapon wala kayo rito. Mukhang nagpahinga kayo kahapon, ha? Matik yan, boss. Matik, Sabado pahinga, dapat Monday, di ba? Kaya nga eh. Hindi kaya tumumba. Alam mo na, boss. Araw ng mga uso. Ayun. Magkano dito sa ano? Tulingan to? 180 lang, 180. Tulingan. Ito po yung mga tulingan, no, na malalaki. Galang yan, bossing. 180? 180. 180 po na per kilo ng kanyang mga tulingan, no, na latag po dito. So guys, shoutout
Wala tayong bariya. Pagpasensya nyo. Ayun, shout out. Shoutout po. Shoutout kay Ryan. Shoutout sa mga ano dyan. Walang jowa dyan. Kapon. 180 po na per kilo po ng mga tulingan. Mga lodi, salamat. Ay, sorry, salamat. Happy puso. Boss Lando, shoutout kay Ryan. I love you. Ayun, I love you. I love you too. Shoutout ka pala. Ito lang. Magaling mag-basketball. Si Pango, dadayo ako doon. Yan tayo si Pango. Shoutout kay Papa. Papa. Dito po yun. Dito po ang per kilo po ng ating mga mangga ay 110 na per kilo. Meron din po tayo 90 pesos na kada kilo at meron din po tayo mga pongkan, 3 pieces po ay 50 pesos. 180 lang per kilo. So shout out kay Mais. Ayun, shout out. Magandang umaga sa iyo, Lodi. At siya po yung nagbebenta po dito no, ng mga mais na inyong mabibili na luto na. Ayun, masipag talaga ang ating idol dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, isang paalala lang pong muli no, sa ating mga mamimili po dito na may mga dalang motor po. Ako po hindi po nagkukulang ng advice po sa inyo, no. Yan po mga nakaparking sa gilid na po yan. Kapag kayo ay nadatnan po dito ng mga manguhuli, ay may penalty po kayo at matitikitan po talaga kayo. Kaya hanggat maaari ay iwasan nyo na pong magparking dito sa mga gilid at ipasok nyo lang po sa Malabon Central Market at doon ay 10 piso lang po yung mga bayad no sa parking fee. 10 pesos lang po at yung motor nyo ay pwede na pong i-parking sa loob ng Malabon Central Market. 50 pesos po yung mga per kilo ng ating mga kamatis, no? Alright. Dito po ang per kilo ng ating mga tawilis, no? 100 pesos na kilo. 80 pesos po sa mga per kilo ng mga dilis. Lodi, pakain. Masarap yan. Wala nang ulam, ketchup na lang. Ketchup na lang yung natira. Wala na nga ang ulam. Sige pa, salamat po. Shoutout at magandang umaga po. Dito po ay 50 pesos na kilo no, ng ating mga tahong. Wala po siya ngayon tinda na mga talaba. Naubos na po, no? Ang tahong lang po ang ating nakita dito. Napakataba po. 50 pesos po na kilo. Sigurado kayo sa laman yan. 50 pesos lang po ang per kilo ng mga tahong. Bossing, thank you ha. Salamat. Iyo po, pangdating lang po. Kahit mo kasi pwede yun. Dito po ay 320 no, na kilo ng hipon. Tapos, Lodi, may tanong lang ako sa iyo. Magkano to? 280! 280 yung hawak mo? Hindi, yung kilo. Ay, akala ko itong hawak mo 280. Ayan, 320. Wala na pala yun. Bali, ang presyo po ay 280, no? Mga big size po, yung nakikita nyo yung hipon na binibenta po nila dito. No? Oh, Maganda po at sariwa, no? Lahatan na to. quality. Alatan, 280. Joke lang. Then, 280 po ang per kilo. So, shoutout sa'yo. Ayos, nag-shoutout na. Shoutout kay Lones. Nag-post pa, di ba? So, ito po yung mga tumpukan po, no? Medyo maliliit pa ang ating mga bentahan po dito ng galunggong. Masarap po yan. Sobrang solid na kaya dito namin dito. ipirito, no? Yung mga galunggong na ganyang nakalalaki. Naku. So, shout out po kay Pango na hindi na raw po tatangos ang ilong. Sagad yan, no? Sagad na raw, sagad na. Sagad na. Oo, usot lang mo. Sagad yan. Oo. Pa-opera natin. So, yun po, no? Yung mga presyohan po ng kanilang mga bentahan po dito ng hipon. Solid yung ilong. Ulit na Pagpupunta ako dito. Ipindutin nyo lang yung ano, pag pupunta kayo dito. Push button. Botol lang, botol. Makakamura kayo.
Suwi ka lang. Wala na 320. Ang sakit ng tiyan ko. Grabe. Ang tiyan ko. Mag-e-entry kapag bumili ka ng hipon eh. Lalabas yung presyo. Maghindot mo yung ilong. Dito po ay 40 pesos po yung per kilo ng kamatis. 50 pesos po sa mga sigarilyas. Ayan, dito po ay 300 naman po yung per kilo ng pampano. At yung mga hipon po natin ay 280 kada per kilo. May pusit. Ang gaganda ng pusit. Magkano kilo, Lodi? 380 at 360 po yung mga per kilo po dito ng mga pusit. Sa malaki po ay 380 na. Akin yung 50. Ay, 50. So yun po yung mga presyo ng kanilang bentahan ng mga pusit. Oy, geng, geng! So shout out, Lodi. Mahal, I love you sa'yo! I love you too, Lodi. Ay, shout out. Kaya namin dito. Wala na kayo makuha isda. Wala na. Ay, ito po yung paninda po nila, no? Per kilo po ng mga tahong ay 40 pesos. Tapos yung mga alimasag po ay 100 po ang kilo. Alimasag. Oo, yan. Oo. Tapos ang bentahan po dito ng mga hasa-hasa po natin ay 200 pesos na kada kilo. At yung alakaak. Magkano alakaak mo? 200 lang. O yun, 200 pesos din po yung bentahan po ng alakaak, no? Ay, sandalan oh. Maganda, gusto ko yung mga ganitong kalalaki lang. Oh. Bila kita. Gagawin ko ng mga ganyang kalalaki lang, gagawin ko ang maroon, no? Maganda yung mga limasag. 100 pesos na kilo. Lumalaban pa. Naninipit pa. May alimango. 300. Lahat na 300. 300 po ang per kilo ng alimango. Akala ko lahat na eh. Ganda sana oh. Kaya sa saya! Ayan, yung mga presyohan no, ng kanilang mga bentahan po dito. Bossing, thank you ah. Kaya sa aso! Yan po yung mga mamimili po natin no, na nag-iikot at namimili o tumatawad sa ating mga vendor na mga namimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa gulay. Dito po ay 280 na per kilo ng ipon. Kasama pa ako. Pogi pa May tindero. kasama pa Pogi Point Geng Geng. Lagi ka na sa ano ko ha. Napapasama lagi nandun. Yan, 120 lang yan, 120. Dorado. Namimili ka rin pala, Rolando. Ganda no? Dapat pag nag-vlogger ka Hi guys! Welcome to... Alright, so yan po no, 120 po sa mga per kilo ng kanilang mga tilapiyang Batangas at ang mga bilong-bilong o tiyabeta na tinatawag po natin ay 130 na per kilo. Yung mga isdang dorado po natin ay 160 kada kilo. Pasubo at pakain. Iyan no, shout out. So yan po yung mga per kilo ng kanilang latag ng isda dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, dito po ay 200 po na per kilo ng kanilang mga pusit kalawang. Isang kilo lang. Tapos 100 pesos po yung mga tilapiyang Batangas. Dito po sa malalaki ay 120 na per kilo. Tilapiyang Batangas.
ng Malabon. Pogi, magkano kilo pogi? 300. Dito po ay 300 pesos naman po yung per kilo ng mga hipon. 270 at 280 po na mga per kilo na mga latag po dito ng hipon. At ang per kilo po dito ng mga tilapyang Batangas ay 100 pesos. Alright, yun po yung mga tilapyang Batangas ng Malabon. At dito po ang ating cream dory ay 160 po na per kilo. Ayan, yan po yung cream dory, no? Napakalaki, oh. Ito ay napakasarap na sinigang sa miso o kaya iprito po ninyo ay siguradong mag-e-enjoy po kayo sa inyong uulamin na cream dory. Shout out sa iyo, Lodi. 2 araw ka raw. Tumba. Shoutout sa tropa ko, Dudski. Happy birthday. Batara, saan ka? Ito na yung tropa natin laging tumba. Akala siguro lagi mapapatumba yung bote. Lagi tayong lasing, boss. Oo nga eh. So shout out sa iyo, Lodi. Thank you, thank you. Ayan, mga posing niya, oh. Salamat. Ayan talaga buhay dito, kamo. Oh. Pag may uli, takbo. Ganun talaga mangyayari. Dito po ay 100 pesos po yung kilo ng tilapyang Batangas. 140 po ang isang piraso ng bangus, dagupan. 300 pesos sa per kilo ng hipon. So yan po yung mga per kilohan ng ating mga hipon dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Avatar, nabuhay! Ayun, nabuhay na naman. Sabi ko nga sa kanya, 2 araw kang tumba. Nagpahilot na naman yan naman ting araw eh. Ayun, 90 pesos po dito, no, na per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. At yung gulyasan natin, no, 120 kada per kilo. Ganda ng gulyasan. Yeah. Ganay. Isang lugan, barilis. Alin? Dalawa. Yan po yung mga tumpukan, no, 100 pesos na tumpukan ng mga salay ginto. Hindi bossing. Ha? Ha? 280. 270 mo lang yan, bossing. Ano yung slice na natin? Slice mo daw. Iyak ang ulo. So yun, nabili na po yung isa, no, na sa halagang 120 na per kilo. Ang ating mga salmon head na ibinebenta po dito ay 120 na per kilo. Salmon head. Yan po ay masarap na sinigang, no? Sinigang sa miso. ₱50 te. Ito na lang paninda mo ngayon, ha. Nauubos na. 50 pesos po yung mga kada tumpok, oh. Kahit mahal ang kilo, may 50 pesos pa rin. 130, no, sa kilo po dito ng mga gulyasan. Salamat po, thank you. So dito tayo, abante tayo dito sa kabilang mga bentahan din po ng mga seafood. Kilo po, no, dito ng mga dilis natin ay 60 pesos. Ang tilapia po ay 100 pesos. Ang mga gulyasan naman po, ang per kilo ay 150. So yun po yung laman ng ano, ng gulyasan, no. Napakaganda. 150 po sa mga per kilo. Ito po yung mga alimango, no, na mga nakatali na. Tapos ito po yung mga big head na ibinibenta po nila na ulo at gilid. Magkano ulo? 100 lang tumpok. Dalawang piraso. Yung po yung tumpok, no, 2 piraso na ulo, 100 pesos. Ayun, sige na, 120 na lang kilo yan. Ilang kilo lang to. 120 na kilo.
Yan po yung mga gilit. Masarap sa sinigang sa mesa. Dito sa ulo daw po, ano, tumpok. Ito na lang yan, 200 na lang. 100. Isa kumuha kayo ng ate, 120 ang kilo. Ay, sandaan na lang isang buo. Magkano limango? Ayun yung isang Limango. daan yun. Ayun yung isang daan sa buo. Hindi ko lang mapunta dito. Tapos yung tumpok po dito, no, 150. Ito yun. Na tumpukan ng mga tilapiyang Batangas. Oh, kuha mo lang. Latag ni Boss Don Ramon, no, 130 po sa per kilo ng kanyang mga gulyasan. Ay, sandaan lang to. Di lang Tumpukan po ng mga tahong ay 100 pesos pa rin tumpok ng tahong. Yun ang dami, no? Malalaki pong mga tahong. Sigaw kasi. Sigawan. Magkano dito sa nakatali? 200 kilo. At 200 ang kilo. Ay, hindi per tali. 200 sa alin lang. Ayun, no. Del, wag mo Ito po yung sigawan. limango, no. Sisigawan mo eh. Ito ang laki ng bentahan po dito ng isdang dorado. Ayan, laki, oh. Isang piraso na naiwan, Boss Lando. Ano to, bet sa piraso? Magkano isang piraso? 150 po yung per kilo. Akala ko isang bit-bit, 150. So, yan po, no? So, yan po, no? 150 po yung per kilo, no? Ng kanyang mga isdang dorado. O tinatawag nating kabayo. Ganyang kalaki po, no? Yung isdang dorado. Boss, ito, tumpok tong ganito? Sandaan tong mga tumpok ng ulo. Ang dami, oh. 5 piraso. 100 pesos na tumpok. Boss Ed, salamat. Thank you. Dito tayo sa mga gulyasan pa rin po, no? 120 po yung per kilo ng gulyasan. Boss, Magkano kilo? 200 lang. 200 pesos sa mga malalaking Alimasag. alimasag natin dito. Oh. Alright, so yun na po, yun na update natin ng mga presyon po dito ng mga gulyasan, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market ay talagang mababa na po ang mga presyo, pumalo po sa 120 na kada per kilo. Ang pinakamataas po ay 150 po ang per kilo ng gulyasan. So sa mga tumpukan din po ay makakamura din po kayo sa halagang 100 pesos, 50 pesos ay meron din po kayong mabibili, no? So update pa tayo ng mga iba pang latagan at bagong baba lang po itong mga alimasag, no? So shout out. So ayan po, no, yung mga bagong alimasag po na nakikita natin dito. Yan, ang gaganda, oh. Ang gaganda ng alimasag, oh. 120. Wow, buhay. Ang ganda, oh. 120 na per kilo. Alive na alive. Mga babae po yan, oh. 120 na per kilo ng ating alimasag. Kabila 140. Good morning. Birthday kay nanay ng tao. Ayan, oh, per kilo po ng tilapia ang Batangas po natin ay 120. Magaling ka kasi kumilos sa kaya. Wala ka rin luti mo, Lando. Binati nga ako ngayon sa happy birthday. Bagsak ka rin, bagsak. Talagang pinusuan na. Sabi ko na sa'yo, mga sanding ko yun, 3 days to 5 pa yun. Nag-chat nga uli sa akin yung wala talaga siya. Mula Martes, siguro hanggang kahapon nakaisang kahong sila. Matindi ka, Agustin. Shout out sa'yo. Sabado, wala ka dito sa bayan ng Malabon. Wala, lasing pa rin. Talagang sumusundot, no? Kaya marami ka batang pera, ayaw mo maghanap buhay. Yun nga, baka marami nang ang pera kaya ayaw maghanap buhay ngayon.
Thank you. Bossing, magkano per kilo mo ng hipon ngayon? 300, 320. Ayun, 320 po at 300 pesos. Parang matumal ngayon, Lodi. Araw-araw. Mga kababayan po natin na mga nag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan, yun po yung mga mamimili po natin dito, no, na ating mga masugid na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito, shout out. At sa mga Team Burautan ng Carmen Plana, shout out po sa inyong lahat. Sa hindi pa rin po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer. At pakipindot na rin po ang notification bell at para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless and bye bye po.